Teka lang naman, pag-give up ka na kasi simula mo pa lang, be. Diba ang sarap-sarap ng tulog mo kanina? Ano na? Bangon-bangon ng konti. Tandaan mo, hindi ka pinanganak ng mayaman, be. Well, pares tayo, kaya pares tayo nag-work ngayon. It's a happy Thursday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo, your daldalerang atleta DJ Maratoni para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Trip natin today. Trip nating ma-stress. Wag agad. Teka lang, trip natin mga musta. Kumustahin muna natin ang bawat isa. Tingnan mo nga yung katabi mo, dali. Ano ba yan? Mukha bang stress yan? O mukhang okay naman, life goes on. Ganun talaga, B. Tandaan mo, hindi ka robot. Tao ka. Okay lang yan. Pero syempre, para gumaan ng iyong hapon, eto na ulit tayo sa ating breathe in, breathe out exercises. Okay, breathe in muna. Tanggalin lahat ng mga iniisip, problema. Okay, 1, 2, 3. And then breathe out. Medyo may amoy pero sige, laban na yun. One more time. Breathe in. Breathe out. Nailabas mo na ba? Nailabas mo na ba ang sama ng loob mo sa kanya? Buti naman. Kung ano man ang nararamdaman mo, stress sa pera, stress sa love life, uy, tandaan mo, hindi mo yan jowa, wala nga kayong label eh. Okay lang yan, life goes on. Pero, kung ikaw ay stress din dahil may sakit kang diabetes, yan, kakakain mo kasi yan ng matamis. Matatamis niyang salita, loko. Anyway, maya-maya pag-uusapan natin yan kung paano maiiwasan niyang stress sa kanya at stress din sa iyong katawan. B, tandaan mo, yung pututoy. Di mo na makita kasi laki-laki ng jil-jil mo dyan. Anyway, magbabalik po ang inyong kadaldalan maya-maya lamang. For now, chill ka muna, hinga ka muna ng konti, makinig muna ng feel-good music. Ngayong feel-good Thursday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.